Hello everyone! It's me again, Jedi, and welcome back sa aking channel. For today's video, mag-share ako sa inyo ng konting knowledge ko about brushes. So, ito ay Makeup Brushes 101, ganyang level. So, yun, if you wanna know kung ano mga kemerot ko dito sa video na ito, please keep on watching. Okay guys, so I have here few brushes. Few pa to, no? Yan, ito yung mga nakikita kong essential for those na nagsisimula pa lang sa pagmi-makeup. So, isa-isahin ko to and sasabihin ko sa inyo kung bakit sila importante sa pagmi-makeup. So, first, ilapag muna natin sila. Dito naman lang. So, first is yung pang foundation muna, yung papakita ko sa inyo. So, I have two examples. Isang flat top, yan, and isang buffing brush, which is yung bilugan. Yan, yung round shape, yung pagkaka-create dun sa kanyang bristle. So, both naman to guys is nagbibigay ng full coverage pag ginamit nyo pang apply ng foundation. So, nasa sayo kung comfortable ka sa flat top. So, mas malaki yung coverage nito compare dito sa round. Kasi ang tatama lang is ito eh. Yan, so, if you want naman na dahan-dahan, matyaga ka naman, so, why not use a buffing brush. Yun nga lang, kagandahan nito guys is talagang mas controlled mo yung pag-a-apply mo ng foundation kung gaano ka-heavy yung coverage na gusto mo, while ito kasi talagang susmoothen lang niya yung foundation mo, ganyan. And usually yun, kung hindi ka satisfied dun sa nabibigay nito na coverage is, pwede kang gumamit ng sponge para yun, i-buff lang maigi yung foundation using this one. So, yun. Ito yung dalawang foundation brush na kailangan nyo. Or kahit isa lang dito. Next naman is a powder brush. So, ito, simple lang to. Kasi, pang dust off lang naman to ng mga powder whenever na nagbe-bake ka or gusto mag-apply ng foundation or pressed powder. Eh, ganyan. Tapos, puff mo lang. Ganyan sa face mo. So, isa to sa mga pinakamadaling hanapin and kailangan, para sa akin pa, okay to pang retouch, ganyan. So, kuha ka lang ng powder, buff mo lang ng ganyan, and okay ka na, good to go ka na, basta mayroon kang powder brush. Next naman is a blush brush. So, ako, guys, comfortable akong gumamit ng angled brush when it comes to pag-apply ng blush on. Kasi, ang dali eh, parang nakaglide na siya agad or nakapwesto na siya agad sa cheeks nyo. So, ganyan-ganyan nyo na lang. Dahil nga, angled na siya, nakaswak na siya sa face mo. So, yun, madali para sa akin na i-apply yung blush on ko using angled brush. So, yun, isa to sa mga ma-advise ko na kunin nyo kapag magsa-start pa lang kayong bumuo ng brushes nyo for makeup. Next naman is kung feeling mo malapad yung face mo and kailangan mo mag-contour all the way, I suggest kumuha ka nitong angled brush na medyo mahaba. Yan, kung tutuusin. Ayan, yan sila. Compare natin yung dalawang angled brush. Yan, ito, perfecto for contouring kasi aabot siya mula dito hanggang dito. Yan, konting glide lang, abot na niya agad yung pagkokonturan mo. Siyempre, pati dito, yan, perfect siya dyan. And even dito, magagamit mo siya. So, I suggest talagang angled brush yung gamitin nyo pang contour. Kasi kapag flat lang din yung rehistro nung contour sa inyong face. So, I suggest ito kumuha kayo ng contouring brush talaga. So, marami namang ganito. And maraming affordable brushes na ino-offer na may kasama ng contouring brush. Next naman guys is pang-highlight. So talagang feeling ko karamihan na talaga ng mga kababaihan or even mga kapatid nating lalaki na nagme-makeup is gumagamit na rin ng highlighter. So yan, may bakas pa sa akin ng highlighter. Meron ako dalawang masasuggest na type of brush. Ito yung rounded na medyo may kahabaan ng konti, yung bristles, para ganyan-ganyan nyo lang sa mga high points ng face nyo. Yan, ganyan, diba? Yan, pwede siya as highlighter brush. And ito naman yung fan type na highlighter brush. So, ito naman, easy to use lang din when it comes sa mga high points ng faces nyo. So, ganyan-ganyan nyo lang siya. Diba? Maha-highlight na agad yung face nyo. So, may natira pang product. So, gamitin na natin. Sayang naman. Alam nyo naman ngayon.
Yan. So, yung mga hina-highlight na areas ng face is yun nga, yung mga matataas like cheekbones, yung ilong nyo, even dito, pwede kayong maglagay, and sa ilalim ng brow bone nyo, pwede rin po kayong maglagay ng highlighter. Next naman is mga pangmata and pangkilay naman yung ipapakita ko sa inyo. So first, sa kilay muna tayo, ay suggest na kumuha na kayo ng ganitong klase ng brush. Yung merong brow brush sa dulo and may spoolie na. Kasi itong spoolie, magagamit nyo siya talaga kahit gaano kaganda yung pagkaka-outline mo, kakailanganin mo pa rin to para pang tanggal ng excess product and pang blend thoroughly ng kilay nyo. And while this one, actually multi-purpose to kasi pwede siyang pang outline ng kilay and pwede rin siyang mag-set as eyeliner brush. So, kung meron kayong gel product na applicable for, yun nga, pang eyeliner, pwede nyo tong i-dip lang and use it na rin para pang eyeline sa mata nyo. Gamitin siya pang eyeliner, ganyan. So, multi-purpose yung ganitong angled brush na sobrang liit. Next naman, guys, is itong dalawang brushes lang na to, pang mata, buhay na kayo. So, what I got is from Real Techniques. So, parang sa isang set ko nakuha tong dalawang to. So, kahit ito lang yung makeup brush nyo as a beginner, magugustuhan nyo na yun, makakabuo na kayo ng maayos na eyeshadow look. So, first is, meron ako ditong shading brush. So, ito, technically, pang-apply lang siya ng mga powder. Like, for example, i-cover mo yung buong eyelid mo. So, ganyan-ganyan mo lang siya, ganyan. And if you want to add or mag-smoky ng mga outer V mo or yung paligid dito, pwede kang gumamit ng blending brush. So, ito guys, sobrang importante to kasi ang pangit naman ng eyeshadow na edgy. Or what I mean is sobrang makanto or hindi na-blend ng bongga yung labas ng mata mo. So, magagamit mo to in a circular motion. Ganyan-ganyan lang. Yan. So, mabiblend mo na yung outside ng eyeshadow mo. And yun, makakreate ka ng smoky look. Ito naman, shading brush na to, pwede rin to for yung dito sa under eye mo para pag naglagay ka ng eyeshadow or this may serve as a smudger. Kung may gusto kang ismudge na detail sa eye makeup mo, pwede rin ito. So, that's it guys. Sobrang basic lang na knowledge about makeup brushes. So, all in all, may 10 pieces ako na brushes na pinakita sa inyo. And yun, kung hindi naman lahat ng ito is part ng makeup routine nyo, okay lang na wala kayo. Pero, yun, kung gusto nyo mag-aral and mas ma-enhance yung makeup skill nyo, yun, pwede kayong kumuha ng more than pa dito. And alam nyo naman na investment ang brushes. So, yun, ililink ko or ililista ko sa description box kung saan ko nakuha tong mga brushes na to and kung magkano sila, kung maaalala ko pa yung mga presyo, ilalagay ko din siya guys. And yun lang, sana nakatulong ang tutorial na ito or ang konting lesson na ito sa brushes. And I hope na lahat tayo ay gumaling pa sa pag-makeup. Disclaimer lang, hindi po ako makeup artist. Talagang mahilig lang ako sa makeup and alam ko lang kung ano yung bagay sa mukha ko, ano lang yung appropriate for this kind of situation, for this kind of event. Kaya, yon, hindi pa rin ako sobrang galing, pero masipag lang talaga akong manood ng mga YouTube videos. Masipag akong magbasa-basa ng mga articles about makeup. Ewan ko, ito nata talagang aking magiging career. Bahala na. Pero yun guys, sana nakatulong sa inyo ang video na ito. If nagustuhan nyo po ang video na ito, please give it a like and pakishare na rin po ito sa mga iba pang nagsisimula pa lang mag-makeup kasi baka makatulong. And yun lang, i-follow nyo po ako sa aking social media accounts. I'm Jedi Sison sa Instagram, sa Facebook, and sa Twitter. And please do subscribe na rin po dito sa aking YouTube channel. Magkita-kita po ulit tayo sa aking susunod na video. And yun lang. Bye!